Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Weekend is finally here. Kamusta po kayong lahat? Aba, unang weekend po ng Pebrero. Sa anong paraan mo man ito balak gugulin, huwag kakalimutang mag-monitor sa weather updates lalo pa. At isang bagyo na po agad ang binabantayan natin ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Mas kailangan nating maging aware at syempre mas maging handa. Umpisahan ang araw na ito ng may ngiti at pag-asa. Live mula sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center, ito ang Panahon TV na mula Lunes hanggang Linggo, maghahatid ng pinakakomprehensibong ulat panahon. Kasama niyo po ngayong Saturday morning, February 4, 2017. Ako po ang inyong weather lover, Amor Larrosa. Samantala, eto muna kung isa sa mga 2017 goals mo ay ang maging fit and healthy. Hayaan mong maging motivation sa inyong pag-exercise tuwing umaga ang pagsikat ni Haring Araw. Para sa araw na ito ang ating sunrise, 6:24 a.m. at ang sunset naman po natin, 5:56 p.m. Para naman sa mga Silino, follow up to yung mga hilig pagmasdan ng ating buwan. Ang ating moonrise for today, narito po ang datos mula sa Pag-asa. Moonrise natin 11:43 a.m. at ang moonset naman sa ganap na 11:39 ng gabi. Sa atin namang lunar phase, inaasahan po natin ngayon itong first quarter moon. Ibig sabihin po nito sa northern hemisphere, ang 50% ng right portion ng buwan ang illuminated, habang sa may southern hemisphere naman, kabaligtaran po yan dahil yung kalahati nito sa left portion ang naliliwanagan. Sa ganitong phase ng ating buwan, mas mahina po ang gravitational force, kaya inaasahan din po natin ang mas mababang tidal variations. And speaking of tides, narito po ang datos mula po ito sa NAMRIA o National Mapping and Resource Information Authority. At inaasahan po natin along Manila Bay ang high tide 4:02 ng hapon. Posible po yung umabot ng 0.64 meters. Habang ang low tide naman 8:56 in the morning, posible po itong umabot ng 0.13 meters. Pagpatuloy po natin ang usapang astronomiya. Dito po sa Earth, maraming bulkanong matatagpuan sa iba't ibang bahagi nito. Ngunit pati pala ang ibang planeta, taglay din ang volcano gaya na lamang sa Ceres, isang dwarf planet. Taong 2015 ang matuklasan ng isang cryovolcano na tinawag na Ahuna Mons. Sa halip na lava, ice and volatiles po ang ibinubuga ng ganitong klase ng bulkana. At kamakailan lamang lumabas ang ideya na maaaring hindi nag-iisa ang Ahuna Mons sa Ceres dahil posibleng may iba pang bulkan sa Ceres noong mga nakalipas na siglo. Kaya naman isang grupo ng mga eksperto ang gumagamit ng isang prosesong tinatawag nila na viscous relaxation upang lubos pang mapag-aralan ang posibilidad ng pagkakaroon ng volcano sa Ceres sa tagal ng panahon ay maaari pong napatag o nagkaroon ng deformity. Kung maging matagumpay ang pag-aaral na ito, malaking tulong po ang magagawa niyan sa astronomers sa future discoveries ng icy planets sa ating solar system. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Panahon TV pagkatapos ng ilang mga paalala. Get timely and reliable Philippine weather information anytime, anywhere through the Panahon TV mobile app, a multifunctional mobile app that brings you weather updates sourced directly from Pag-asa. The app provides a complete 3-day weather forecast at your location. It also allows you to ask or share the weather to the community. It has auto alerts for thunderstorm advisory, rainfall warning, and storm signals over your area. Download for free today, available at Google Play Store and iOS.